Hi guys! Good morning! It's a snow day. Nag-snow guys. Ay nako, puti na sa labas. Ayan. It is Vlogmas Day 8. Okay. Okay. What is this? Ocean. The only thing I got today is Asha. But the black is interned. Okay. What did you get? You get that one. Okay. And bye, guys. Hi guys! Ano na, magpa 5 o'clock na ng hapon. Kararating lang natin sa bahay guys. So this is the first snow of this winter guys, 2022. Ang ganda tingnan. Pero grabe guys, sinubok talaga yung stress natin, ang stress level natin at saka yung yung pasensya today. Paggising may snow na. So yeah, kailangan pa nating tanggalin yung snow sa sasakyan. Tapos hindi pa kami nakalawas, kumakain pa ako ng breakfast. Tumawag si Alicia na hindi daw huminto yung bus papuntang school sa kanila. So may neighbor kami na tatlong lalaki din. So silang apat hindi nakasakay. Ako hindi pa ready. Tapos take time pa bago ka makapag-drive kasi tatanggalin mo muna yung snow. Tapos hindi ka makapag-drive ng tawag nito ng high speed kasi nga snow ang dulas sa kalsada guys kasi chaos din yung taga bulldoze ng snow sa kalsada. So hindi pa nila natanggal yung snow sa kalsada. So yung sasakyan ko lumalabas yung warning sign na na madulas sa daan. Kaya tapos late na yung mga bata sa school kasi nga 8:25 mag-umpisa sila sa school. So, yeah, hinatid ko muna tapos ihahatid ko pa si Andrea. Take time din yung si Andrea kasi i-deliver mo talaga siya doon sa ihatid mo talaga siya doon sa room tapos tatanggalan ng jacket, ng sapatos. Tapos trabaho ako, guys. Grabe yung pero in fairness yung parang kinontrol ko talaga yung sarili ko na hindi na lang mag-stress. Bahala na yung mga kasunod sa akin na mga sasakyan din. So iniisip ko, hindi yung sarili ko muna saka yung mga bata. Bahala ko, pareho kami na yung gipit na sa oras or nagmamadali pero wala naman yan silang gagawin pag simba ko lang na disgrasya ka. Hindi naman yan sila yung mananagot kaya sabi ko ay pareho tayo malilate yung kinalma ko lang yung sarili ko. So good job to me kasi ako ang bilis ko talagang ma-stress guys. Lahat na lang ikaka-stress. So sinubok talaga yung yung stress level natin today. Tsaka yung pasensya no. So yan, maganda yung labas guys. Maganda naman yung may snow guys. Pero yung pag nagda-drive ka guys, grabe. Makaka-stress. Tapos pag magmamadali ka, yung wala pa akong yung pangtanggal talaga ng snow ba, nasa sasakyan kasi ni Chitil, yung isa. So wala ako kinakamay ko, ang sakit ng kamay ko kasi ang lamig. So pumasok na naman ako, nagkuha ako ng gloves. Ay, grabe today. Ngayon pa tayo nakauwi. Tapos, busy din kasi pupunta kaming, si Alicia kasi may school corps yung, yung parang drum corps ba sa atin. So, play siya ng cornet yung tawag nila. Hindi ko alam pero kagaya siya sa mga trumpet, ganon, pero maliit. At saka si Andrea may football today. So, yeah. 4:30 yung kay Alicia. Tapos, 10 to Nay. Inay, yeah, mag-aalas 4 pa lang pala. Mali pala ako. Yeah, mag-aalas 4. So 4:30 mag-umpisa si Alicia tapos
5 si Andrea. Tapos after pupunta kami doon kay La Arnie kasi birthday niya today. So wala akong madadala guys. Hindi ako makapagluto ng pagkain kasi wala akong time, busy. So ano tayo, need a help sa ating mga kaibigan. Sila yung may dala. Yung iba. Tingnan nyo guys, ang ganda. Maganda naman pag may snow, pero yung ano lang talaga yung struggle guys sa daan. Pero pag natanggal na nila yung mga nagtatrabaho sa daan ba, yung nagtatanggal ng mga snow or ice, okay naman magdadrive. Yung ano lang, problema, pag ito uulanin, tapos magpo-freeze ulit. I-frozen ulit yun. Grabe yun. Katakot. Pero ano naman, parang hindi pa yata uulan kasi -5 ngayon. So ang lamig talaga. Parang namaga na yung kamay ko, guys. Papasok na ako sa loob. Mag-video lang ako konti sa labas kasi puti. Tingnan niyo yung bubong puti. Yung mga lamesa. Ayan. Hi guys, na Marte me, happy birthday! Thank you! Gwapa ang celebrant. Gwapa ang celebrant. Pagkaon guys. Patlang. Bahala lagi nag-snow, basta kay manukos. Dato ang Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday to you. Okay, Ay, sa mag-wish siya. birthday to you. Happy birthday to you. Pas-pas lang. Ansa naman ay nungdudjog diha? Okay. Okay, blusa na. Asa puko na kapil blusa, Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Libo Family Vlog. Be safe everyone. Merry Christmas. Ako nyo, kailan ang ay panitin? Okay, nado. Bili ka sa galon. Ate nito sa wayo. Kaya kinakitrunon sa durinin. Handay pa sa rin.